Hi everyone! Welcome po muli sa aking channel na Simple Bakes. Gagawa tayo ngayon ng baked nachos na pangnegosyo at pwede natin gamitin o sundan ang recipe na ito para po tayo magkaroon ng pagkakakitaan kahit nasa bahay lang. Simple lang po ang ingredients, napakadaling sundan at sigurado naman po magugustuhan niyo yung lasa nito. Start na po tayo! At sana po ay nagustuhan ninyo ang aking recipe ng paggawa ng baked nachos pang negosyo na pwede nyong gamitin pagkakitaan kahit nasa bahay lang kayo. Sa aking mga bagong subscribers po, welcome po sa aking channel na Simple Bakes. At kung kayo naman po ay bagong bisita lang sa aking channel, click lang po ang subscribe button, itap ang notification bell para lagi kayong notified or updated sa aking bagong videos. Salamat po sa inyong suporta at pagmamahal. Salamat po sa inyong panunood sa aking mga videos at sana po kahit paano ay nakakatulong ako sa inyo. Salamat po, happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye po!